kamuya, mantener uga. It's shots fired. Hello mga day. Mayong aga mga day, subong ari kita sa may Sheraton Grand sa Sukhumvit, kag diri subong ako mo vlog. Daw ginaganahan gusto mo ako mag-vlog amo na nga after church nag-vlog na naman ako. Nagkadto ako diri for lunch. Kag diri kami subong mag-vlog. Sa kagabi na naman nag-edit na naman ako sa akong vlog. Ang vlog ko gali is already up. So kung may ano ka mo i-click nyo lang ang link para nga malantaw nyo ang akong nga vlog. So sa kagabi sa nag-edit ko, na notice ko gid nga tanan na lang nga ginapang edit ko galabot na siya 13 minutes. So sa link ko, mahal pa siguro nga subong nga vlog, mga 5 minutes na ay para dali. Kag syempre kay kun mga 13 minutes kabudlay gid sa na-edit kag kadugay gid. Kung kisa kabuto ko 4 in the morning para lang mag render sang video. So sa link ko, what if sa sunod mga 5 minutes na lang para nga dali lang i-edit. So sa kagina nagpaminsa ko ay ano yan ako nga i-vlog subong. Parang at least may time pa. Bigla sundo ginaganahan ako. So syempre strike while the iron is hot. So dapat sige baka vlog. So sabihin ko subong makadto kita dali, hindi kita mag-vlog. So sang kagina, paminsaran ko nga i-vlog. Nadumduman ko gali samtang nga naga-edit ko. Sabi ko baw nga ako ni iBugs, baw grabe gali ni permanent din ako. No every time maghamba ko dominant kaya kayo ang iBugs. Nag-post ako sa Facebook about sa iBugs. Baw ang spelling ko sa iBugs ay tapos B-U-G-S. Amon ang subong very careful kung every time mag-post ako. Siyempre, tanan makala nagasala. Sabi ko yung song iBugs B-U-G-S. Siyempre, may nag-comment na J, ano na mean mo, bagay-eyed look? Bagay pa namin pa. Pero it's a nice way of saying nga J, sala-sala na pamutang mo sa Facebook. Tanan kita may mga amon ng mga moments sa mga sala-sala nga itong mga ginapang sa Facebook. Amon na, nga sabihin ko, what if ang i-video ko subong, i-vlog ko subong ang different personas in Facebook? Kadamo na da. Every time na mag-open ka sa Facebook, kung sa imong wall, damo-damo, na sa nagaguluwa, ang mga kung ano-ano. So number 1, atong sala ko, nagapataka lang niya kung ano-ano ang isulat, nga wala man lang research. Amon na subong very careful ko na before ko mag-post, i-research ko ginana anong spelling, anong buot silingon para wala na sang salabaw kay kahuluya. Mahuyaan kita. Amo na siyang unang kategory, mga sala-sala, mga pinataka lang. Basta maka-English lang. Budo namin ang balon. Kabalon ni ka mga friends yun sa may Facebook, ni puro Ilonggo. Hala ka maka-English yan. I-Ilongguhan yung kami pinaglilingin ng ulo. Amo na siya. Example, sa isa ka post basahon. To all batch, hindi ko na pagyamba kay amo ni batch, are invited or get together. The house on May 15, 2016 wants to willing to join batch here in Manila. Please contact through Facebook and also of this is number. All batch come early in the morning. Imagine kung gabasa ka, nagsalalakit ang ulo mo sa hindi ko na to. Di ko Ilonggo yan. Baw, klaro kayo. Klaro kasabtang ko dahil. English mo git. Nga puro man lang kami da Ilonggo tayo nga magkalabas. Amo na siyang unad ang mga tao. Hala ka in English. Pinataka sang English. Amo na siyang number 1 ginaton nga nga gindiscuss. Wait lang kami nung tanay kape. Kidawaga pag high blood ako. Kape pang pakalma. Number 2 ang klase sa mga tao dahil nga nag-post per me. Ila na lang tanan ng blessings. Sa Wadlaw, feeling blessed. May nabatulan nga kung ano, feeling blessed. Tanan na nga blessings, ila. Tikit nga nagabantay, sinakagita man na nagalantaw, bamba ka na lang, baw. Mayo, bato siya, katanan na nga blessings, ara sa iya. Ano pa nga ang iban, wala nagkakaabdan blessings, ay ginkuha nyo na. Share nyo man, ihatag nyo man sa iba ng blessings. Kamula niyang plangga ni Lord, ha? Tanan man kita bata ni Lord, share nyo man ang blessings. Kape naman liwat. Para kong kalma. Kaya mag-inamo si ni Perme. Ba, init na akong ulo. Joke lang. Kanya-kanya man na-post. Ay mo, tala ni Kaladlawan. Number 3 na kita. Mugining pinaka-controversial. Number 3, post sa utang. Puro na lang utang. Uso, ginati. Katamoy ko sa funning experience. Kaya syempre, kami man sa una pag-abot na di. Gamay ang sweldo. Di alam kami pinangutang. Hadto kami to sa may Indra Hotel. Pang magpila. Kaya maparegister kami kay mangutang. Imagine, anong abilidad namon na. Kaya mangutang kami amon niya. Pag after siya, syempre, lagaw-lagaw. Oh. Pero ang kalain lang da, kung nasta subo, hala ka man gyapon ka pangutang. Bundi gid siguro maayo. Although syempre may gusto ka baklon o kung ano, save, nung hala ka pangutang. Tapos nun, ini mo niyang mga nagapautang, ginutangan na sila 3 times. Halaman gyapon ka pautang, kamagala ka shoutout sa Facebook. Mga ginapangita si ano kay wala siya gimbayaran, amo ni. Sinong sala, kaging pautang mo. 3 ka na ka beses ginutangan, digi ka man gyapon pautang. Sinong sala, di ba? Minsan man. Before ka mag-post, think before you click.
kung si Chai Tia pa. Kung makita niyo ng mga post niyo, ang buot na lang, basi kung high blood siya sa inyo. Sobra pa sa pagka-high blood ko man sa inyo. Ang mula sa kinanglan, tanaw-tanaw niyo man yung mga ginatang post. Number 4, travel goals. Tricycle. Tricycle. Picture yapon travel goals. Kasi aga paminsar ko, ay anano, wala sila obra. Halan lang ka-travel nga travel. Tingtanan ang halan lang ka-travel goals. Paminsaran yung pagmangkutan yung lawas niyo. Ay, may sinuktan pa ko ayhan. O kung buwas ayhan, may obra pa ko. Tangalak ko absent. Wala mo sa naisa ko Pero bungga mo sa lang yung ka-travel goals. Do, tanan na lang yung pagkatuan nyo. Tanan nga mga beautiful scenic spots sa Philippines. Doon ubos nyo na. Nan, ka pinanglampos na pinggan. Kabalo na nga vlog ko. Mga pinanglampos pinggan. Take note, 5-star hotel ni. Tanan na lang nga mga lugar sa Pinas ng katuan. Boracay, beach, mga suba, mga mountains, mga caves. Tanan ka na yan na panganuan nila. Travel goals. #travel. Number 5, halin sa inyong Ilonggo vlog gear. Number 5, ang mga ilintuon. Amo na silang permit na namin makita sa wall nila, share dayon. Kita kwarta, share dayon. Kita sa mga kung ano doon mga prutas, swertihon ka na o share man dayon. Amo na silang mga ililintuon. Bot, kung aga pa natin, mas subong. Kaya for example, sa 10 years mo nang halaka ka share, nagmagaranon ka. Paminsara lang biday, nagmagaranon ka, wala. Kung ako sa imo, ang hala mo kapindot sang share button. Kung ang labada, katuho, na palipay mo pang imo bana. Number 6, dahil sa atong listahan, ang mga models. Everyday nag-OOTD. Tanan na lang. OOTD. Head to foot. Malakas sa tindahan, OOTD. Para sa balay, pang balay, OOTD. Before magtulog, OOTD. Feeling ko na ano na sila kay Heart Evangelista. So, ang nag-trending yung mga video nga nag-OOTD siya. Feeling ko, si Heart Evangelista, dahamon ako kwarta. Ikamuya, mantiner uga. Halas ang hala nyo ka OOTD. Stressful. Dahil kadamo na sa ating problema. At nung kalibutan, kadamo problema. Lugay niya dugangi. Number 7, mga reklamador. Tanan na lang niya. Adlaw-adlaw may ginareklamo sila. Guba ang gripo. Reklamo. Nagtaas ang kuryente. Reklamo. Wala sila katulog kagabi. Reklamo. Ay nung matyaga niya sa Facebook. Kaladtuan sa mga may mga reklamo. Hindi na siya balay dalangpan. Doon namin ang galing maghimo ako sa Facebook help desk. Sa desk nga na may bato. Every time na may problema ka mo, kadto ka mo da. Arang bato ipok-pok mo sa inyo ulo. Pok-pok mo sa inyo ulo. Amon ang solusyon. Ay kagamay ng issue nga taan yung problema. Kag ipabalon yung gid sa tanan. Amon siya natawag na stress eating. Ang last dahil nga nakon nga pinsaran. Ini sila mga grupo sa mga aktivista. Tanan na lang ang nagakalatabo sa gobyerno, ireklamo nila. Tanan na lang may ihambal sila, may ireklamo sila. Sanghala nila kareklamo, tikon ikaw to binagpungko sa gobyerno para ikaw ang magplano. May mahimo ka hindi ka nang magreklamo ka lang. Hala ka ka po sa Facebook mo anong matabo, nakakita ka lang kontra. Amo na akong gusto mo dyan mga aktivista, pues, padalagan posisyon sa gobyerno. Amo subod ka kinanglan. Para at least ang imo nga tingog mabatian sang damo nga tawo pati. Hindi na kay sa Facebook. Kaya ano mga day, sa isa to sa mga na-mention ko, may nahimo kagid ay no. Ako yung sigurado ko sa number 1, ara ko sa number 1. So syempre sa mga the rest to may tag 1.1 point makutungan na panghimo, pero hindi gid permi. Amo na. Feeling ko ang Facebook siguro is maayo man na siya nga tool for communication, especially kung for example ang mga loved ones nimo or ang mga friends nimo nga hindi mo nakita, maka-connect ka mo and then communicate through Facebook. Pero syempre tanan, it should be in moderation. Diba? Sambali man niya Catriona. Tubang team naton, puro ni pang Miss Universe. Sambali Catriona, Facebook should be in moderation. Base kung alam mo ka pangaway, makakita ka sa 104 million Filipinos nga kontra. Munang tandaan mo dahil. Ay dahil before ako malipat, i-rate ko na naman gali ang kaon naman sa buhay. Ang food, 9. Pwede siya mag-compete sa Harrods. Kasi syempre, 5-star hotel. So syempre, ang food nila namin manggit. Tapos doon ka damo-damo. Ang gina-expect ko kanina, doon ka doon pero damo-damo gali. So ang ilang food is 9 out of 10. Pero ang ilang place, i-rate kong place, Sheraton, 5 out of 10. Gahod-gahod, gigay. Samtang kapanghimo sila gahod-gahod. Kabalo lagi sila nga may nagakaon or amo na sila kagahod. Magpangano sa mga pinggan. Pero ang food, kampiyon. Ang place,
Isa dason naman dahil kung may ara pagkita ka mo sa mga pwede nyo may dugang o kung pwede nyo may contribute. Next time ang plano ko is maghimo ako sa mga kaladlawan nga mga post sa Facebook na sa mga friends ko. Kagaya ito lang naging basa-basa. Amon siya ako na nga mag-react ako pag ihambal ko dito. So amon siya ako ng plano for the next vlog. Okay mga day, see you, be good, bye.